Mubiya yun ka mo sa iyong naandan ng pagtulunan. Mubiya siya. Siluso ko, anak. Siluso ko. Mubiya yun ka mo sa iyong naandan ng pagtulunan. Pagluhod ninyo o mga kinulit sa to. Ikinanglan kaya. Kaya kung magpabilin ka mo sa inyong naandan ng pagtulunan, mamatay ka mo. Mamatay. Una, maghari. Ikinanglan yun na. Kinahanglan isugid mo mo barog sa kamaturan. Aron mabilin ka mong buhay. Ang magpahuyang-huyang. Ang dili mo barog sa kamaturan. Ang dili mo biya sa iyong naandan ng pagtulunan. Kinahanglang mamatay, anak. Una, mamatay. Mao ka na sa balaang kasulatan. Iaigin niyo inaandan ng pagtulunan. Dili po ipasamat ang reliyon. Kaya tinuod nga reliyon. Nagatuman sa akong suka. Kinahanglan kayo. Kinahanglan kayo. Walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili may tuba. Mahitabo po ka na. Na mamatay ka mo kung dili ka mo isog na mubarog sa kamaturan. Ayaw lang pagdibati. Duwa og tulo lamang pagsulti. Kung dili maminaw kanimo itaktak ang mga tiil ubiya. Mao ka ng buhat-uwi pasapot. Kinalang isugid mo, mamubarog. Kaya kung magpahuyang-huyang ka mo, mamatay ka mo. Samara ka na nga nagpatulog-tulog mo. Kinalang isugid inikabot sa panahon na. Kinahanglan dyan. Aron dili ka mo masunog uban sa dinahulog sa yuta. Tanawa akong ipanag-ingnan ka niya ito. Si Daniel. Tanawa. Iba isugid kay siya. Ningon gid siya sulay ko. Isugid siya kung dili gid magpaalang-alang. Aron dili mo masunog inikatapusan sa kalibutan. Dili mahal lang. Kaya kung ana ang kabalaka ninyo, masunog ka mo. Matabunan sa tore. Masunog. Kung dili ka mo kabot sa bagong yuta. Kaya naapan mo ang kabalaka, mamatay ka. Mamatay yun ka. Tunaw na apagayo. Kung mukilat tadlas sa sagpanan, sa kalangitan ang mga kilat. Kung naapan ka ninyo ang kabalaka, mamatay yun ka mas kabalaka. Kaya dili ginamahita ko. Ang dili mahita ko. Mahitabo yun ka na ang mahitabo ka na. Mahitabo ka na. Kung magpuyang-huyang ka mo, magsinggit, magdagandagan, mamatay ka. Mamatay ka na. Mga ka ng taas ang akong panahon na akong gihatag sa mga taong makasasala. Taas, kay gusto man sila mamatay. Apan, sa diyang gikuha ko siya, nagkuha ko para ka na ko. Wala, gamay ra kayo ang tuwa sa langit. Isulti ko na. Isulti ka na sa iyong katawan. Mana ipakita nila nga isugid sila. Aron na ay makita nga aduna kay tinunan. Ang akong tinunan na lang. No, naapag-ayaw. Ang akong tinunan, isog nga mubarang. Mubiyagid sila sa iyong naandan ng pagtulunan. Mubiyagid sila na. Ang ilang pagtulunan na ang pare, okay ra dito. Tama ra dito. Kinahanglan mo biyagid ka mo sa reliyon. Mubarugid ka mo. Mubarugid ka mo. Madili ka mo maapil sa reliyon. Kinagan diya ang tinago. Nakakalas balaang kasulatan na lang. Nakakalas balaang kasulatan. Wala nagpasapat. Ang mubiyak ka mo sa reliyon. Sa usa. Kabutang. Kung dili sa ilang pagtulunan. Mubiyagid ka mo. Kaya kung maingon ka mo, anaa ka mo dito. May suporta ako dito. Nagpasapat. Dili ka mo dapit ka na ka. Isulti ka na nila. Isulti gid ka na. Kung maingon ka mo, maapil ka mo dito. Maapil mo kasunog sa kalibutan. Maapil mo kasunog sa kalibutan. Ang tinuod nga reliyon, nindapit gid ka na ko. Isugid mo barog sa kalibutan. Isugid.
Kini nahulog ining kalibutan. Masunog ka. Kung mukal, pabilin mo sa daan ng masunog ka. Masunog ka. Masunog ka. Kung mamatay ka, una ka magharip mo ka na. Patay, hindi mo yan Papa Jesus Kuyang ang kayo kung mga katawan. Gamay sakit. Gamay problema. Mga kuyang. Paita na yan Kinahanang tiligin mahal ka lang. Huwag tangagin ang malaka. Inaakaras wala ang kasulatan. Isugin mo barang. Dili paling-paling. Dili doha kaagalan. Inaanglan siya. Ako lang ang agalan. Kaya na ako kanima. Ikaw ang ilagay dauran. Maripli ko kanima lang. Kaya ako naggamit ka. Nagamit ka. Ako ang Ginoo naggamit ka nila. Pili ikaw naggamit ka na ka. Ako ang magbota na. Ako. O ana ako kanina. Ana ako kanina. Ana ang Espiritu kanina. Ana ang Espiritu. Patay na. Mutuo ka na sila nako. Mapabos ka na sila nako. Mapabos sila. Kaya kung dili mapabos na kaman, kung musuko ko, maglagot ko. Mo ka na naas bala ang kasulatan. Pag-ampo mo nga dili ko maglagot aron ulay adunay nakabili nga dili mamatay. Kaya naaman ko sa imong kasing-kasing kung maglagot ka maglagot ang Diyos mga kanaibot salat. Pag-ampo mo nga dili ko maglagot sa katapusan sa kalibutan. Ikaw, anak, ang buot kong ipasapat. Kaya kung ako naglagot na kundahan sa mga katawan, umanagpakaroon. Ikaw lang ang nagpugong sa kalibutan. Nasayod na kaniya na. Kaya ikaw na ngalito. Nasayod na kaniya na. Mao ka na ang buot ipasapat. Sa balang kasulatan. Ang anak sa tao. Ang anak sa kaya ka na kung makaya ka na kung ama, hindi ko masok nila. Nga ilang hindi kong pasokan. Ilang magiging kong sip-sipan. Dator, may kung mandikita man ako ng mga taong sa lawayan. Makaya ka na ako ng mga taong magsab ko. Mga maglagot. Magdungot. Makaya ka na ako. Maglagot, mangganit sila man, wala sila inungdan, kalagutan. Ako pa ka. Nga VIP ayon ka, kung dili ka tawaran. Palagutan niyo kanila. Dili ko kapuong na. Kung ikaw, ilang gamiton, aron sila magpatas.
Dili ka kumulakotan na. Bisag sila. Wala'y tao matili mo na. Tao masap ko. Wala nagsigarilyo ko para hindi ko maglagot. Pero kung ila kong palagutan, sila ang nagpilit. Maglisod ko pugong ka lang. Maglisod ko pugong ka lang. Maglisod ko pugong sa kasuko sa Diyos. Maglisod ko pugong. Ganun lagi hindi man kabato na ko mga tao mga umayroon pressure. Sige, umayroon mga iluman kayo mo. Na, tanaw mo na yung mababa. Mas ako pa'y diliganaan ng kalimutan ng tabi. Baka mo na. Ngayon mo wala ko kabalang mga lahi. Kahit mamagayin ako mo manumbag kung madlawang taon. Ngayon ba? Salamat na. Kaya mamakak mo atubangan sa Ginoo na tampo inon mo nga mga di mo kasulti. Pero may pagkakas. Anong dali naman lagi kayo magkalimutan ng masagulungan niyo. Tanaw mo na kung tabi mo. Kaya nagunaw na magulmog negatif mo. Nagunaw na naman mong dili mo kawalo. Di maagbungit. Tisnid ang latay daw. Huwag sa kakawayan. Di ba maagbungit katulad sa iyong kadlaw. Ang maniigong masulay kayo. Pagkani ng patong sa kawayan na agbungit. Kaya gunaw na inyo negatibo. Negatibo. Magalo kayo. Ang akong gigamit. Lord Jesus. Kaya mo pa niyong sulong-sulong ang kasal. Kaya mo pa na ako sa malipan. Kung inyong pag-iulipon pa kayo. Inyong ibantos. Sa inyong hugaw sa inyong baba. Kung musulti siya ka ninyong pilagi, hait kayo mo sinutihan. Mura ka mo kung na mo pag-ulgol. Mga bangba. Ako ang ginawa. Ganong mag-uul man ka ba? Tanawa ko na niya. Ang mga pastor ang mga pari. Ganong malipayon man na sila. Mga pangabang ka. Ikaw lang niya ako. Punas niyo ang kat mo. Nagsalig ka. Ngayon mahal sa kinabuhi. Ang akong gigamit. Nadaman din siya. Nagapangluwa sa inyong hugaw sa inyong napa. Pura pagkakaramihan. Ay inyong pantos. Ang nagantos na daan sa inyong salang. Dili nang takama magsakit. Kung igbat ka mo. Kung naigong mo niya. Adunahan na mo karan. Inila na mo karan. Kung nakailang mo, kanako. Kung nakailang mo, kanako. Malipayan ka mo. Dili sip-sip. Kung dili mo kasala. Kaya naingon niyo yung gigagamit. Nga dili mo pabiyaon sa inyong mga kagakuhan. Mga musulti ba dahil? Ang usa ka taong naigugma sa mga taong maligugma. Ang taong naigugma, dili na angay sultihan. Ginalan mo ng kamot mo buwan. Kaya kung sultihan mo, pinagi na sa wala. Kaya nakabalo ko. Kaya kung sultihan mo, pagkakaroon na kuya mo na yung gamitin sa pagsultis mo. Mag-isong kong mo niya mo pala. Mga mong palisiya, mga pagpabilin mo sa iyong kalibutan na pagto. Kung dili ka mo, dili na mo karang matagtag. Ang sakit. Tanawa na yung baba. Regulis yung tagsatag sa kabilang bahay. Igi mo. Balusa na yung istorya. Masakit. Anak sa ginikanan. Asawa sa bata. Mga kung mangukom sa isang katao, maayaw manunti. O banaya sa espiritu. Wala pa mo na saya. Nga naigaw mo sa iyo. Dohaangin mo yung kaagalan. Ang mo. Ang pare lang. O pastor. Managalan. Kaya mga agalan ka na lang. Mapaitas mo. Muna mo baros gunahin yung baba. Sa pagsunti. Kapag iksunti kini akong gigamit. Tawanon siya. Makiksunti po na ang iyong nauna nga to sa man. Makadungog malagi mo. Sa makasikas pag-istorya sa oban. Tanaw na niyo. Magkikatubang sa kaniyo. Bisan diya sa inyong simbahan. Dali malagay mo makapansin sa kalimutan na. Hindi mo tumpang ka mo kanako. Hindi mo magpili mo ka malang. Dahil yung mga agalan. Puro pagpakaroon na. Kung mga imayo mo. Kung mga imanti ko. Panawan na lang sa akong gigamit. Sige. Kaya patayin niyo sa kalunay sa iyong mga salang. Pagkuha ka mo ba ito?
Tagsa-tagsa. Magbukain niya ang mga alam. Ikaw magsulti siya. Ganun ay ka mo makubaw. Magwal. Magandang ka mong punyar. Lugito yung kasi-kasi. Yung matagpulong. Yung magawas ka ugaw sa iyong papa. Labaw pa siya. Magilog kita yung kasi-kasi. Isulti ko ka ninyo. Sa tag makita ka. Makita mo niya. Naniinom to. Kung akong sultihan. Sama nga ipatay niya siya. Kaya maluluyan kita mong gigamit. Sultihan ko ka. Bulahan ka kung sa tanong bulahan sa kanyang kalimutan. Kaya naanak sa tao. Wala sa iyo. Patulangan. Kapatanawan niya. Ang iyong mga pagtulungan. Masigpasigaan mo pa nila ilang pari o pastor. Ilang presidente. Halos pagkamatya nila ng mga presidente. Kapandiri. Ipatay niyo. Mga kika. Mas pabor pa kung gani ka mas mga presidente. Dili ka na. Pagigakawin ako kaninyo akong gisulti. Para na kaninyo akong katawan. Kahuman. Ang akong gibantayan pinagisan sa tao. Mga bantayan. Ang iyong mga karnerang masalahan. Kung magpakanunay ka mong magbaiglas. Bantayan. Kung ano na kubrador. Ang iglas. Kaya wala. May unahan. So mamalitay kang larang. Wala ka na sa walang sasalat. Palandungin na niya. Ang iyong mga kayapan. Sa amo. Diba may unahan niya. Sa magbalikan. Kapag kung magdali ka mo. Magdali ka mo. Katong tanod. Katong klaro na. Mga tanod. May iyaw ninyo sa bisita. Diba? Pati ba sabat? Dili naman gusto. Mga matindal pa. Anak na sila. Ano na isang mga pupunta. Ano mo mga daga. Ano na isang nga kanon na ilang nanahan. Bata. Itambig sa kalaysi. Pero katong mga tao nga magbalayaw. Kanaka. Mabalik pagsimba ugangin. Mabalik pag ino sa hinulsol. Apan wala sa kabalo. Pag-aaral ko sa inyong katabangan. Pwede mag-history ka niya. Pwede mag-asapa ka niya. Kung iiwan ka. Alala ka na. Sakit na tumba. Sa inyong gawin. Sa mayong balito. Sa nagpapalay. Magpagalit kayo. Sutihan ko ka mga taong halaman. Ginahanglan. Bakado. Ugay. Ugkaan. Anong sa taon? Kung may ilisan. Nabas siya sa anggikan. Ano may lisan mo? Pag inamudyo tayong pinaw. Mabuti pasat. Pagbatol ka magkaiso. Salamat ka nila. Kung malaman mo, magkasabot ka, dili ka, katulog ka. Malibayan mo. Kung malaman mo. Pero kung wala niyo ka na, masulog. Kung naigo mo, kung ganang naigo mo, siguro, nanakuha ko sana. Paano ba dahil yung harbon niya? Paano na yung hindi ko pagkasuan? Yung kadalo. Nagkamakuha na ninyo. Nalipay mo kung hindi anak ko. Kaya nang mo pala eh. Sa kanya pagkabyo kami lang ko. Ganun hindi ba dahil para sa yung mga akong sulti? Ay lang sa mga ko. Kaya interest sa mga mga kung ano yung mga dream mo na interest, ayun na lang. Nawala ako sa gano'n. Hindi naman ako kabawa niya ako mga katawan. Gitarang ako sa gano'n. Hindi na ata ng mga amin.
Mga propeta kanyan to. Sabi niya, o akong pagpanamban, ang Diyos yan, umayan ninyo. Mga pong pagsulti, siya yan, naman sa Biblia. Uy, kaya po ninyo, hindi niyo ito nangyari ang pagsulti. Iba-iba mo na sa Espiritu. Sige, dahil mo na ako. Kunin niyo pa ang pusa. Napogi mo galit ang sulti para naging malamon mo. Sige mo galit ko pa sa ginawa para magamanan mo. Naalam mo igawon. Igawon. Sa iyo pang isulti. Hindi. May katubad mo mga ayo. Kung ako lang mo. Kami gigamit, kami nakahuman ni. Ako pinipasigar ko tao. Pero ako, kaulang din mo. Lain ko humulog to. Kumapay taas on to. Kumaan abot ang kanalang na. Dali na ko yun. Hindi interes. Yung balik kang ipapulaw mo. Hindi ka mo ipapawa sa iyong trabaho. Ano ba niyo? Kamu mo tayo matag na ko. Ako pa mangay matag niyo. Tanang mo ba? Kamu? Ako pag hindi noon. Ang iyong matag sa buod. Siyang sip-sip na ko. Sip-sip man na. Agin mo. Hindi ako nakita sa ganoon. Kamu lang. Bahala. Tinatabang mo sa mga tao. Ay naagin yun. Sama mo ni atiman sa mga dugo-doong. Pero mga tao na ako. Nagkwenta mo. Tabang mo na ako nagkwenta. Sige lang. Gusto mo ako niya ipapatay. Gusto mo ako niya. Ako yung pantos niya. Kaya na po yung basura. Kung abot sa talon. Kung akong mga anak. Kung akong mga asawa. Kung mga anak man. Ang tao na po. Alam mo din. Ang importante. Mawalaan mo ang mahal ko rin. Ako. Mura na mo gula ang ino. Wala mo. Kaluin ako. Kaluin din sa iyo. Kapit mo niya. Di maminon ako sa walang papatayin ako. Kung nagpanto ko sa amin, nagpanto sa inyo. Ilang ginagawa ang tao. Kung Diyos na nakatiman, wala na palagaran. Come on. Galagan mo. Ano problema nila? Unawa ko na yung agala na. Wala na yung atiman. Kamu yung nagsisip-sip nila para ako muna.
ma-promote mo, maglangga mo, palakpakan mo. Wala. Ang bugiro dito. Kung pasultiyon sa kadaganan, maulaw. Nabasi masipit. Puting pangandam. Pero dre, kung kamo akong pasultiyon, hindi mo takot ako. Mabisit mo. Kasi bang buwang. Kamoy kung kalibutan ng tawad mo. Pero ako, sa kong pa. Mas tawad pa mo ni Diday. Sa kuha. Ako pa. Mga yun. Yung malagaron lang. Kamu, malagaron mo. Yun, lamang-lamang naman nila. Siguro, mga na pag-alaga rin. Magaganda ka na. Mag-uyong na. Yeah. Ang pagpaganda niya, wala na alam. Wala problema. Ako na po niyong butan eh. Ako na po niyong antuan eh. Ako na po niyong papasalan. Pag sige pa kugwali niyo anak nga. Sige kugwali ro. Wala mo kabalo. Balik-balik ko isturo sa among makakapoy. Palibutan. Bright M. Dismiss. Bright. Eh, kung basulan niyo kumudawlong kalibutan, no? Kung basulan niyo bubo ang kapanahonan. Importante, nagatiman ka ninyo. Pero kung kamo, wala na importante sa pagatiman. Kaya ang espiritu na magtudlok. Pangitaan ninyo pinintahan. Kaya siya ang magpandong sa kalayo sa espiritu. Kung makakita ka, panuon ka mo kanila. Aron makakita ko o makaila sa kamaturan. Ako sa katao. Maubanan ka mo ni diin ka mo na matulog. Ubanan ko sa kasakit ug kaligay. Nagantas. Kamong mga pari ka naggamit sa akong mga gibalaan. Naggamit sa mga tao langit. Ang mga pastor, paminaw ka. Isulti ang kamaturan. Ano na ka mo itong kawasan. Tanawa niyo ang dagat. Pumupula ang langit. Sa unta. Umudang pa. Natural lang ilog ko. Pumupal. Natural ko sa ilog ko. Bayo. Tugtiyan ko. Tanawa ka rin ang dagat. Nilag-lag ang wala. Kuha ang akong bahay. Ugat sa mga langit. Ugat ang pusa. Ano na yan ang sita? Ano na yan? Sa bangko. Musilang siya. Sama sa bitawan. Sa akong pagkakas. Kaya ako. Ako ang kaya sa bagong kahugasan. Ano sa mayong pagkalitan. Alala ka. Kabulan. Sa kahugasan.
Salamat. Salamat. Ako ang sa mga tao na gusto ko rin kung kausap ay alam sa mga tao na kaya isip ayun para sa ayun na po siya ang ilang mga salamat hindi po siya ang dumtan kanya dumtan ko sa nakong salamat hindi sila mamili wala sila na kung wala sila na kailan wala sila kailan Mabuhay ako pagpapag-usap ng kaso ko. Tabanan lang natin ang pagputan. Apan kumuha nilang sila. Ang nag-alanganin. Mga bugatan sila. Saan lang sa kata. Huwag doon ka. Pwede silang makahuli. Apan mas maayo ko natin eh. Una na puntak na diya na kumakita. Kinsa ang makatiman sa dugo-dugo. Dili kinahanglan nga ikaw pa'y matiman o maganda. Ang nagpakumbira. Kaya ikaw man nagpakahan. Diba? Ang nagpakumbira mo at tinakatiman. Isulti ka na sa imong mga anak. Kaya ang tanan nagatuon mo din eh. May mo anak imong anak o mga tulingan. Sila ang magpakumbira. Sila ay mangandam. Huwag na ng panahon na mag-imbita sila. Dili sa tawanan nga pagkahan. Ang importante, ang espiritu. Isulti ko na nila. Ayaw do pa ang tanan. Ikaw ng panahon na. Dagan kung ihatag kanila pinaagi kanima. Mabugatan na na. Kung dili sila maantig umugamit sa ilang kaibalaw o galaw. Base niya ng takna. Manaw ka silang mga patanaw. Kaya ikaw ba? Ang kusinira. Ikaw pa nakatiman. Ikaw pa napakumbira. Yan ang panahon na. Diya na ako masukat. Kinsa ang gusto ka nimo. Huwag malipay. Isulti ka na anak. Kaya pinaagi sa sumbingay kaya nagsalig na ang ilang mga nawana. Ikinang niya ng takna. Kaya sa tawanan, mao ka na ang blessing sa kalayo. Pagkaduling ka, pagkabanaw, tinuod ng pagkitawa. Dili bakak-bakak o selebrasyon. Kaya ako may nagsubok kanina ang ganun kong malabing kawanan. O ikaw, yan ang panahon na. Sama, nga patay, nga diya gamiton sa espiritu. Kung ano-ano nila. Dako sila. Ug baydanan diya kanimo.
Kay ikaw ang tinuod nga gigamit sa espiritu nga angay baydan. Ikaw ang tinuod nga nagsulti sa kamaturan nga angay baydan. O ikaw ang nagpadala og mga bandi ngadto sa langit sa ilang panimay. Kumusunod sila ka na ako. Malangit. Apan kumubiya sila silang kabalaka o tawanan. Kako, pagka mapetas na. Umubaan sila kanina sa bagong yuta. Kung maigmat sila, apan kung kanunay lang sila, magpabugat kanina. Iyo na. Kaya nagalagot na ka sa mga tao sa kalibutan. Gunaupan ko ang kalibutan. O kapilon ko ang imong mga katawan na nagapaantos kanunay kanimo. Wala sila nalipay. Inoon kanunay kang gipabugatan. Tadawa na. Ang naa silang kasing-kasing. Nagasalig ka nila. Nagpaluy-luoy ka nila. Nasira na nagbuhat na sila may makaluluoy. Tanawa ang mga parig yun sa nila. Pagsuborno sa mga bakakon mga tao. Ng mga bakakon o nagbakak kini sila. Tanawa ang ubang mga basta. Pinangga nila. Isang na makakanila. Opan ikaw ako naggamit. Ako ang Diyos. Ako ang nag-ing ng ampuan. Pinaagi sa seremonyas. Ano ako kanima? Ipaantos ka. Isa po ka sa kabisyon. Laklakan ka. Ang mga tao. Ako. Pakaruginan. Bakakan. Kaya ilang gituan. Ang kalipalo sa kaliputanan. Gusto sila sikat. Gusto sila kalangdan og sikat ng mga tao. Di man ni ikananak. Animaslan ko sila. Ipapatay nila ako. O ipapatay ko sa bila ang espiritu nga nakakalima. Ikaw ay napantosan. Tanawa sa mga simbahan, gibitay nila ako o gilansang sa cross. O karon, ang espiritu ka mo, ikaw pa'y gipantos. Ikaw pa'y gipasakripisyo. Ikaw nag-antos sa ilang mga kasakitan. Nag-antos silang kako. Kaya nahigugma ka kanila. Nisamot siya. Kapag salig kanina. Opan ako. Ang espiritu. Bara-ibara. Nipon sa nipon. Mata sa mata. Kung nagpugas sila, kasilagan ko sila. Kung nagpugas sila pag-antos na ikaw kanunay pantuson ko sila. Kung nagpugas siya pagkadalo, dinaluan ko sila. Kasinahan ko sila. Anak, wala ang kasalatan na. Antuson ka. Ang nagpaantos ka nila. Iman ka na. Ayaw na pangaliw po para kanila. Ayaw na. Ay mabukatan ka.
Usamot mawala sila'y bandi. Kay kanunay mo, gikuha. Pinagi sa imong pagsakripisyo. Natapos na na. Natapos na. Ang imong pagsakripisyo. Para sa isa. Hindi anang andawa. Ingat ako. Gitagana. Sa taong malaman. Muna ka na. Kaway. Ang kabuntago na. Kabuntago na na. Ay. Pagpabugnaw-bugnaw na. Kaya mamatay ka. Kaya patron kasi mo mga katawan. Pinagis mo pantas ka na. Gasalig ka niyo. Aram mo kayo ng dami sila. Sa ilang kagawa. Kaya pabugnaw ka. Inalang init ka. Aron makita o masukod sila. Sa ilang konsensya. Salamat ka. Di ba nagsunti na naman niya? Ang remote lang na natulog. Apa na kamata? Umuyong ka na. Narulit ng katawi ko. Kaya uyaman ang lawas. Di ba nakakanas pala ang kasulatan? Abdi kang spirito ang panuyang ang lawas. Kaya kapala ka. Kaya doon ka panahonan sa panginoon na kung makatulong. Nakakanas pala ang kasulatan. Dili ka mong wartay ng tao. Ibuhat ko yung wartay. Kaya nauna-og kamay sa mga tawanan. Kung mabala ka pa sa iyong katulugan, sama sa mga laman. Anak pa din kalibulitan ng kabala ka. Tanaw ang anak. Ang kalibutan na. Nasa ng paginanaw. Papanula sa kabalaw. Mamawalan ng espiritu. Ang kabalakanak. Ang pagsalit may makaliman. Ang kabalaka mo ang nakapawin sa kalibutan. Anak ako sa mga kasing mga espiritu. Kapag na mga kong lawas na sa langit, nagalingkod sa tosangan. Mga bulik ka sa masabitod sa mga asang sa akong panaway. Anak ka nas wala ako sa tan. Ang taas ang kadbuok ako na inidiling kami na. Ay kamalaka. Ang tananin ng kisubili sa kawanan, ikaw ang nasa tertan. Kaya nakamang ko kanina. Kaya gusto sa tao. Bawsa ba yung timog ang iyong panangay, una pa sila magtuwa. Alaman sa pala ako sa latan. Bulahan ka itong gusto mo wala ikaw na ikaw. Gusto mo wala nakakita nila ba? Nasakit ako. Mamag-uol ka kung makiksulti ka sa tawanan ka. Kaya lang naman. Sama ka kanila. Anak. Mantigo ka sa tawanan laban na sa espiritualan.
Ipadaya na yung timuhan. Pinag-uulan ako kanina. Ang totoo kanina. Imong mga isahan. Pinapit ka na kanina. Ayaw ko pala ka. Ayaw ko pala ka kanina. Kapanila ng alulay ko pananganan. Kasaya ako nakita ni Matanan ang ilang mga kasing-kasi. Di ba nagkagpa sila di kinamlan? Daghan pa sila angay tapakan. Daghan pa sila angay ibaluhan. Daghan pa sila alang adukan. Daghan pa sila angay makita. Dili sa mata kailangan sa kanap. Madungog sa dakan kung di ka padungog sa kasi. Salamat ka mga anak. Miniyatag ang panahon sa mga tao harap makabatik ka na ako. Miniyatag kasi mong kinabuhi sa mga tao harap madungog ko nila kanunay. Ikaw ang pinaka ko sa laban. Huwag ipakod sa samahan ng Espiritu niya kanina. Umandala sa akong pangalan. Ayaw ka pala ka. Pasig tayo maging bato kanina. Kaya doon na ako'y gandang kanina inagabot sa panahonan. Kapag doon na pwede panahan. Kumukaw na sila kain. Kundi sila karoon gusto sa mga taong dahigon sila. Kung paabot na doon ang suwak ka. Kung pasok ang kanila na. Mga matay ang talan. Salamat nga doon na pag-ipanahon sa pagkakap. Kaya sa imo ko gihatag ang katawan. Sama ang Espiritu. Para sa kalimutan. Mabala na nila. Umad sa kamatayan. Apanalawan. Ang kanunay maging batok sa Espiritu. Isama sila sa nagpatay silang kaugaling lakas. Yung sa kinatibok ang Espiritu. Kaya ko pala ka. Ako. Ang maningil kanila. Kaya ako nga nagamit kanila. Iyatag ka na ka. Nagkakalaplakan. Ayaw na lupi ang mga tao. Kahawan. Kung sila na kanila. Kung mabukat sila ang mga tao. Mas may pagpilatan. Kaya mga kanila gusto. Balay para. Ngipon sa ibay. Batas na na. Bumato ka na kayo na lang. Ang pagpalit ko din nagkarina ko din espada. Ana kasi yung mga gabin sa imong mga dila. Ang kahangin sa tungay sa sangkot. Mamutuliso sa mga tao. Dili mo agi sa pantay. Ang mga kawatan. Ang gusto ka niyo, dapit ka niyo. May dapat niyo sa kasalanan. Ang anak sa tao. Ang motiban ka